Mga kwento ni Thelmo <laughs> Isang mapagpalang araw Sir Seth At sa lahat ng nakikinig sa channel mo Hangad ko ay laging nasa mabuti kayong kalagayan at ang lahat ng mga tagapakinig mo Bago ko simulang ibahagi sa inyo ang aking karanasang hango sa tunay na pangyayari. Nais ko munang ipakilala ang aking sarili. Ako pala si Norman. Sa kasalukuyang taon ay naninirahan dito sa Gaya-Gaya Towerville ng San Jose del Monte, Bulacan. Ang kwentong aking ibabahagi sa inyo ay tungkol sa isang kababalagang naranasan ko. Kasama ang iba ko pang mga kaibigan nung minsang mapadpad kami sa isang lugar na hindi naming aakalain na muntik na namin ikapahamak. Dekada 90 na mga panahong ito ay nasa probinsya pa lamang ako ng Gimaras. Doon naninirahan kami kasama ang aking Pamilya. Konting pagpapaliwanag ko lamang sa baryo kung saan ako naninirahan nun. Mula sa bungad ng baryo namin ay maglalakad pa ako ng mga sampu hanggang labing tatlong minuto bago makarating sa bahay. Yari lamang sa kawayan ng dingding ng bahay na nakataas sa lupa at ang bubungan naman ay gawa na sa yero. Tabla naman ang nasa sahig namin at sa likuran ng bahay ay may mga alaga kaming mga pato baboy at iba pang hayop na siyang pinagkakaabalahan ng mga magulang ko. Medyo nasa dulong baryo na kami nakatira. Doon kasi nakabili ng murang lupa ang aking ama at may konting sakahan rin siyang inaasikaso noon. Kahit simple lamang ang buhay namin ay masasabi kong hindi naman kami hikaw sa buhay gawa ng masipag maghanap buhay ang aking ama. Samantalang ang aking ina naman ay naglalako ng mga gulay at iba pang mga pagkain minatamis. Kahit papano, sa tuwing wala akong ginagawang trabaho ay tinutulungan kong maglako ang aking ina. Isang beses, kasalukuyang naglalakad ako bit-bit ang mga gulay na pinamili ng aking ina. Nakasalubong ko si Joel at Franco kaya naman nagkamustahan kami. At tinanong sila kung saan ang punta nila noon. Ganun po kasi kami magkakaibigan, Sir Seth. Kahit na araw-araw kaming nagkikita ay nagkakamustahan pa kahit na malapit lang naman ang bahay namin sa isa't isa. Minsan pa nga ay natatawa na lamang kami sa sarili sa mga pinagagagawa namin noon. Nakangiting inaya ako ni Joel. Sumama umano ako sa kanila dahil may pupuntahan na sila sa Karatig Baryo. Tinanong ko siya kung ano ang gagawin nila sa baryong pupuntahan. Nakangising sa magot si Franco na anya pa. May gaganapin umanong piyesta sa baryong pupuntahan na yon. Kaya sumama ako para kumpleto kaming magbabarkada. Sinabi ko naman sa kanyang hindi ako sigurado kung makakasama ako pero susubukan ko magpaalam sa mga magulang ko. Baka sakaling payagan akong sumama sa kanila. Teka. Kailan ba yung lakad natin kung sakaling papayagan ako ng aking ama? Tanong ko sa kanila noon. Mamayang gabi na. Alam mo na, kapag may pesta, paniguradong may isayawan yan. Kaya pupunta tayo doon para makipagsayawan. Sagot sa akin ni Joel. May pakindat-kindat pa itong nalalaman ng ibig lamang ipahiwati kay may nagagandahang mga kadalagaan na pupuntirehin na naman ng mga ito pagdating sa sayawan. Napapailing na lamang ako at nag-uwi kang... Sige, sige mga tol. Daanan niyo na lamang ako sa bahay mamaya. Basta sinabi mo yan ha. Susunduin ka namin sa bahay mo mamayang hapon. Kapag hindi ka sasama sa amin talagang kakalad ka rin ka namin papunta sa sayawan. Wika pa ni Joel noon. Tatawa-tawa ako noon Tinanong ko sila kung may pupuntahan pa ba silang iba. Umalis na sila at magkikita na lamang kami mamayang hapon dahil inutusan pa ako ng aking ina. Nang nakauwi na nga ako sa bahay, ay binigay ko na sa aking ina ang mga pinabili niyang gulay. Nagpasalamat naman ito at nagpatuloy nito sa ginagawang trabaho. Kinahaponan. Paglabas ko ng bahay ay naroroon na ang mga kaibigan ko kaya naman humanap na ako ng tsempo para makapagpaalam sa aking ama nakasalukuyang nag-aayos ng bakuran. Dahan-dahan akong lumapit sa aking ama at saka tumikim. Tay, samit ko. O bakit anak, may kailangan ka ba? Tanong niya sa akin at saglit na napatingin nun. Nagpaalam ako na may pupuntahan ako kasama ang mga kaibigan ko nun. Siyempre, nagtakang ang tatay ko at tinanong kung anong oras na at kung saan kami pupunta. Sinabi ko naman sa kanyang pupunta kami sa kalapit baryo dahil sa makikipiesta kami magkakaibigan noon. Saglit namang itinigil ng aking ama ang kanyang ginagawa. At parabang sandali siyang nag-isip kung papayagan niya ako o hindi noon. Pero makalipas lamang ang ilang minuto, narinig kong pumayag ang aking ama at labis ko yung ikinatuwa. Dahil ang buong akala ko ay hindi niya ako papayagan. Sinabi niya sa akin magpapaalam raw ako sa aking ina dahil baka magalit yon kapag nalaman noon na umalis ako na hindi nagpapaalam sa kanya. Tumango ako at sandaling nagpaalam sa aking ama para puntahan sa kusina si nanay. Nang makarating ako sa kusina at nakapagpaalam na ay tinanong ako ng aking ina kung napakain ko na ba raw ang mga alaga naming hayop sa likuran nun. Nang umuo ako ay sabi niya, Pwede na umano akong sumama sa mga kaibigan ko. Pero kabilin-bilinan ng aking ina naduon doon lamang umano kami sa kung sinong kakilala ng kaibigan ko. Mag-iingat kami sa lugar na yon. Alam mo umano namin maraming mga napapabalitang mga manlalason sa baryong pupuntahan namin. Siyempre, kahit naman pagbawalan kami nun, nasa hustong gulang na rin kami, Tsaka siguro gusto na rin ng mga magulang ko na magkaroon ako ng nobya. Kagad naman akong tumango at mabilis na nagbihis ng damit. Pagkatapos ay sa pa kami lumarga ng mga kaibigan ko papunta sa karatig lugar na nasa liblib na parte. Bali lima po kaming magkakaibigan ang pumunta sa piyestahan. Kabilang na doon ang nobya ni Joel na si Isay. Habang naglalakad kami papunta sa karatig lugar ay kung ano-ano ang pinag-uusapan namin hanggang sa napadako ng kwentuhan namin tungkol sa nangyaring kababalagan sa baryong yon. Kumakailan lang. Nabalitaan naming may namiminsala o manon na tinatawag na aswang sa baryong pupunta namin. At ang pinupuntirian ng aswang ay ang mga buntis at may mga sakit. Nagbiro pa nga si Joel at nagsabing alangan naman umanong mga walang sakit ang pupuntiriyay ng nilalang. Eh para sa mga nilalang na yon, mabango ang mga may sakit at buntis. Kung kaya't yun talaga ang pagbabalakang biktimahin ng mga ito. Huwag kayong magalala. Wala mang sa atin dahil hindi tayo lalapitan ng aswang. Wala naman tayong kasamang buntis eh. Sambit ni Carlos noon. Nga naman, kaya huwag kayo mag-alala basta magsaya lamang tayo sa pupuntahan natin. Sambit ni Joel. Makalipas ang mahigit isang oras na paglalakad, ay masaya na naming narating ang baryo. Sa bungad pa lamang ay naririnig na namin ng masayang tugtugan. Kung kaya hindi na napigilan ng aking mga kaibigang mapapaintak sa tugtugan nun. Mga tol, wala pa tayo sa sayawan, no? Napapasayaw na kayo dyan. Nangingiting wika ako sa kanila at sinabihan ko pa silang huwag masyadong malikot. Dahil nasa kalsada kami at baka mamaya ay makasagi sil ng tao at magalit pa yon. Pero mas lalo namang napapaindak si Carlos at umakto pa itong iikot. Nang sa walang ano-ano ay bigla na lamang siyang may nasaging matandang babae sa gilid ng daan sa kasamaang palad ay natapon ng mga bitbit ng matandang yon. Anak ng Tokwa naman oh. Ano ba naman yan? Manong, harang-harang kayo sa daanan eh. Ayan tuloy na ko kayo. Narinig kong pagalit na wika ni Carlos sa matanda. Ni hindi man lamang siya humingi ng paumanhin sa matandang yon. At sa halip ay nagalit pa at padabok na naglakad palayo. Tinawag ko siya bago binalingan ng matanda at tinulungang puluti ng mga gamit. Nasipat ko pang nagpunas ng laway ang matanda sa kamay nito bago kinuha ang inabot kong basket nun. Nandiri ako sa ginawa ng matandang pagpunas ng laway sa kamay niya. Kaya naman noong kunin niya ng basket ay bahagya kong iniwas ang kamay ko nun. Humingi ako ng tawad sa matanda humingi rin ng paumanhin ng iba ko pang mga kaibigan dahil sa totoo lang sa aming apat na magkakaibigan ay si Carlos ang medyo may pagkamagaspang ang pag-uugali. Palagi na lamang siyang napapaaway lalo na pagdating sa inuman dahil walang preno ang kanyang bibig kong magsalita. Katulad na lamang nun, imbis na humingi siya ng paumanhin sa matanda at tulungan itong puluti ng mga natapong gamit. Galit pa ang kaibigan ko at nagpati unang maglakad. Hindi man lamang kami nito ni Tony Lingon. Matapos naming tulungan ni na Joel at Franco ang matanda at naitayo na ito. Napansin kong masama pa rin ang titig nito sa kaibigan kong naglalakad papalayo. Kaya naman pa ulit-ulit na humihingi kami ng tawad sa matandang yon. Sa susunod, matuto kayong tumingin sa dinadaanan nyo. Kung may masasagi ba kayong tao dahil hindi lang naman kayo ang naglalakad dito sa kalsada. Seryosong wika ng matanda sa garalkal na boses. Humingi ulit kami ng tawad. Sandaling tinapunan ng tingin si Carlos ng matanda. Nakita kong bumubuka-buka ang bibig nito na para bang may sinasabi pero... walang boses ang lumalabas sa kanyang bibig nun. Walang ano-ano... Tinapik niya sa balikat ng tatlong beses si na Franco at Joel. Samantalang si Isay naman ay pinasadahang tinitigan ng matalimang tiyan. Bago naglakad paalis. Parang sintu-sinto naman yung matandang yun kung makatitig na masama. Kala mo lahat tayo may kasalanan sa kanya. Wika ni Franco. Ayaw mo na tol, baka may problema lang yung tao kaya ganun kong makatingin. Saad ko sa kanya at sinabihan na silang sundan na namin ang kaibigan naming sumpungin. Pambihira ka naman tolo. Bakit mo naman kami iniwan? Naiinis na tanong ni Franco kay Carlos nang mahabol naman ito. Sinabi naman ni Carlos na naiinis siya sa matanda at para hindi niya ito mapagsalitaan ng hindi maganda. Iniwan niya na lamang ito dahil alam naman umano namin ang ugali niya. Kapag naiinis siya sa isang tao ay walang preno ang kanyang bibig kahit na makapanakit pa siya ng salita. Kung hindi lang talaga siya matanda, makakatikim siya sa akin ng salitang hindi maganda. Pasalamat lang talagang taong yon. Banggit ni Carlos na halatang naiinis at naiirita. Tara na nga, maganap na tayo ng apwest one. Nandito tayo para magsaya, hindi para magkaroon ng kaaway. Ayas sa amin ni Franco noon at iginayak na niya kami papasok ng sayawan. Makalipas ang ilang sandali ay nasa loob na kami ng sayawan. May nararamdaman akong kakaiba. Para bang may mga mata ang nakatingin sa gawin namin. Sandali kong inilibot ang aking paningin at hinagilap kung sino yung nakatingin sa amin noon. tol, tagay mo na. Untag na wika sa akin ni Joel sabay abot ng basong may alak. Pagkaabot ay tinanong niya ako kung ano ang hinahanap ko dahil kanina pa umano niyang napapansing, hindi ako mapalagay sa kinauupuan. Kung naghahanap ka ng magagandang dilag tol, mukhang malabo kasi maski ako man, wala makita magandang dilag eh. Sabat ni Franco at natatawa pa na animoy nangungut siya. Sinabi ko naman sa kanya na hindi yun yung hinahanap ko. Napatanong naman si Franco kung ano yun. Magsasalita na sana ako ng walang ano-ano'y eh, bigla kong nasipat ang matandang lalaki na nasa hindi kalayuan. Natatamaan kasi siya ng sinag ng buwan. Kung kaya naman ay klarong-klaro kong nakikitang bumubuka-buka na naman ang kanyang mga bibig na parang may sinasabi at matalim na nakatingin sa amin. Ano bang nangyari sa matandang yun? Nabaliw na yata. Wika ako sa isipan ko nun. Maya-maya pa ay nagulat na lamang ako at nanlaki ang mga mata nang mapansin kong tila may binubulong sa hangin ang matanda. Inihip niya yon papunta sa gawi kung saan kami nakapwesto na mga kaibigan ko. Pagkatapos ay matalim na tumitig sa kaumalis nun. Napapakamot na lamang ako sa ulo dahil nagmumukhang timang ang matanda sa ginagawa niya. Sa isip-isip ko ay para naman siyang batang inagawan ng laruan. Kung makatitig ng masama. Akala mo, grabe talaga ang nagawa ng kaibigan ko sa kanya. Napailing na lamang ako. Makalipas ang ilang minuto simula nang umalis sa matanda. Ay bigla na lamang sumama ang pakramdam ko. Sumasakit ng ulo ko at parang may naipit na ugat at pumipintig yon. Pinagpapawisan na rin ako ng malamig kaya naman mayat maya ang pagpunas ko ng pawis. Hindi katagalan. Inaya ko na mga kaibigan kong umuwi na kami dahil hindi ko na kaya ang sama ng pakiramdam ko. Nagulat naman ako dahil maging sila. Ay ganoon na ganoon rin ang kanilang nararamdaman. Nakita ko pang panay na rin ang hawak ni Joel sa kanyang sintido at bahagya yung hinihilot-hilot. Samantalang naririnig ko namang nagwika si Isay na sumasakit ang kanyang puson. Tara na, umuwi na tayo. Ang sama na talaga ng pakiramdam ko eh. Muling aya ko sa kanila. Nang gabing yon ay daig ko pa ang nalasing. Imbis na ang plano namin ay magsaya, Uwi, tuloy kaming masama ng pakiramdam. Habang naglalakad kami pa uwi, ay nakaramdam ako ng kakaibang presensya at pakiwari ko. Ay may nakasunod sa amin nun. Sa tuwing lumilingon ako sa likuran para alamin kung may tao bang nakasunod sa amin. Wala naman akong nakikita. Sa halip ay naririnig kong merong huni ng ibon na nagpalipat-lipat sa mga punong na namin nun. Parang, parang may aswang ah. Malakas ang boses na wika ni Joel. Aswang? Paano nasabing sinusundan tayo ng aswang tol? Wala man akong nakikita. Tanong ko naman sa kanya. Napabuntong ni hininga siya at nagsabing, kanina niya pa napapansing sinusundan kami ng ibon. At sa tanang buhay niya ay noon pa lamang siya nakarinig ng ganoong klaseng huni ng ibon na aakalain mong huni ng uwak at nakakakilabot yon sa pandinig. Isa pa, biglang nagiba ang klima ng paligid at napakaalinsangan ng hangin na humahampas sa balat namin nun. Nag-uumpisa na rin ang kakaibang umaalingasaw na amoy at parabang may amoy dumi ng kalabaw na parang naburo. Bilisan na natin maglakad. Baka mamaya... Hindi na tayo makaabot pa sa kanya-kanyang bahay natin eh. Imbis na tayo yung nakikipyesta, mukhang tayo pa yatang pagpipiestahan. Sabi ni Joel at nagmadali na nga siyang maglakad noon. Nakaramdam ako ng takot matapos sabihin niya ng kaibigan ko. Kaya naman nagmamadali na rin akong maglakad. Sa pagpapatuloy ng paglalakad namin ay matiwasay naman kaming nakauwi sa bahay. Hindi ko rin naramdaman ang ibong nakasunod sa amin nung papasok na kami sa baryo. Kinabukasan pagkagising ko. Napakasama pa rin ng pakiramdam ko. Hindi na muna ako bumangon sa mahigaan dahil pakiramdam ko ay nanlalambot ang katawan ko noon. Sinilip ako ng aking ina at sinabihan niya akong bumangon na para kumain dahil may gagawin pa akong trabaho. Yung mga alaga o manunaming baboy ay pakainin ko na pagkatapos kong mag-almusal. Bango na dyan, magtatanghali na. Pahabol niya. Akmang babango na sana ako nang sa hindi ko mawari ay bigla na lamang kumirot ng sobra ang sintido ko. Napapangiwi na lamang akong dahan-dahang bumangon at naglakad papunta sa kusina. Halika na anak, kakain na tayo. Anong oras pa kayo umuwi ng mga kaibigan mo kagabi? Di ko na namalayan yung pagdating mo. Sinabi ko naman sa kanyang sandali lamang kami sa baryong pinuntahan dahil sumama ng pakiramdam ko. Ni hindi na kami nakapunta sa bahay ng kakilala ni Joel. Ang plano sana namin bago kami umuwi ay dumaan muna kami sa bahay ng kakilala ni Joel noon. Kaya nga lang ang siste. Sumama ang pakiramdam namin kung kaya't nagsipag-uwian na lamang kami tinanong ako ng aking ina kung bakit sumama mama ang pakirandom ko nung nasa baryong may pestahan na kami ng mga kaibigan ko samantalang okay pa naman umano ako nung hapon bago nagpaalam sa kanila sinabi kong hindi ko alam nang magumpisa na akong kumain at nakailang subo pa lamang ng pagkainon. nakaramdam ako ng pagsusuka kaya naman napatakbo na ako sa lababo at doon ay naisuka ko ang mga kinain ko noon. Nag-aalal namang tinanong ako ng aking ina kung ano ang nangyari sa akin. Hindi ako makasagot dahil suka ako ng suka. Ramdam na ramdam ko ang pangangatog ng katawan ko habang patuloy na lumalabas ang mga laman ng tiyan ko noon. Tinanong naman ako ng aking ama kung anong nangyari noon pero wala talaga akong maisagot sa kanya. Sinabihan niya akong magpahinga na lamang muna at siya na umano ang bahalang mag-asikaso sa mga alaga naming hayop. Sinabi pa niya na baka nasabrahan lamang ako sa alak noong nakaraang gabi kaya hanggang ngayon ay masama pa rin ang pakiramdam ko. Sinabi ko naman sa kanya na saglit lamang kaming naginom na mga kaibigan ko na yon. Gawa nga ng sumama nga pareho ang pakiramdam namin. Nakita kong nagkatinginan ng mga magulang ko at parang nag-uusap ang mga ito sa pamamagitan ng mga mata. Sa buong maghapong yon ay hindi pa rin humupa ang sama ng pakiramdam ko. At kahit maghapon na akong nakahilata sa higaan nun, ay parang mas lalo pa yatang lumala ang pakiramdam ko. Isang araw, habang nakahiga ako sa may balkonahe, ay lumapit Ang aking ina. Ibinalita niya sa aking nagkakagulo umano sa bahay ng kaibigan kong si Joel. Dahil nalaman umano ng mga magulang ni Isay, nabuntis ang dalaga nun. At sa kasamaang palad ay nakunan yon. Hindi ako makapaniwala. Sunod-sunod na tumango ang aking ina at nagsaming simula noong nanggaling kami sa karatig baryo ay palagi nang nakakarinig ng aswang na umaali-aligit sa bahay ni Isay, ang ama nito. Tuwing magtatakip silim rin ay sumasakit ang puson ng dalaga. At kahapon nga lang ay nagulantang na lamang ang lahat sa loob ng bahay nun. Nang bigla na lamang dinugo ito. At noong patingnan na sa pagamutan ay nalaman ngang nakunan yon. Ayon naman sa kalapit bahay ni Isay, bago makunan ang dalaga, ay may nakita silang matandang lalaking panay ang pabalik-balik sa harapan ng bahay ni Isay. Ano ba kasing nangyari sa inyo doon sa baryong pinuntahan nyo ha? Alam mo kasing pakiramdam namin ng tatay mo. Merong hindi magandang nangyari sa pinuntahan nyo eh. Tanong ng aking ina. Dahil sa nabalitaan ko, ha, hindi na ako nagdalawang isip pang sabihin kay nanay. Na ang tungkol sa nangyari sa aming magkakaibigan. Bago sumama ng sabay-sabay ang pakiramdam namin. Sinabi ko sa kanya ang tungkol sa nasaging matandang lalaki ni Carlos. At nagalit nagalit ang matanda tinawag kaming mga walang modo at respeto sa nakakatanda. Kahit na humingi naman kaming magkaibigan ng paumanhin, maliban lamang kay Carlos noon. Hinangabang sinasabi ko, bakit ba kasi hindi kayo nag-iingat? Binalaan na kitang mag-iingat kayo sa pupuntahan nyo dahil sa panahon ngayon, marami na yung mga walang hiyang tao. Isa pa, yung kaibigan mo ha. Hindi man lang humingi ng tawad din sa matandang nasagi nyo. Sambit ni nanay. Paano na lang kung yung nasagi ng kaibigan mo, may ginawa pala sa inyong masama, kaya kayo nagkakaganyan. Saan ng aking ina? Napaguntong hininga na lamang ako dahil hindi ko alam ang isasagot ko sa kanya. Kasalanan naman talaga namin dahil hindi kami nag-iingat nun. Masyado kaming kampante at hindi tumitingin sa daan. Kaya tuloy nakasagi ang kaibigan ko. Kinabukasan, nabalitaan ko na lamang na isinugod na sa pagamutan si Carlos. Matindi na ro kasi ang karamdaman nito sobrang nangangayayat na dahil hindi na makakain na maayos. Ayon sa aking ina ay eh, katulad rin sa akin ang nangyari sa kaibigan ko pero ah, para bang mas malala ang kay Carlos nun dahil hindi na talaga makakain na para bang may buhangin o mano na bumabara sa lalamunan ng kaibigan ko. Kaya nahihirapan itong makalunok. Tanging tubig na lamang ang laman ng tiyan ni Carlos noon. Dahil kahit lutuan raw ito ng lugaw ay nahihirapan talagang mailunok niya ang kanyang mga kinain. May gabing hindi ako masyadong nakakatulog. Dahil may mga naririnig ako may hinang kaluskusan sa labas ng bahay. May mga gabi ring nakakarinig ako ng huni ng wakwak. At kapag pinapakiramdaman at pinapakinggan ko ang ingay, ay naririnig kong parang malapit lamang sa bintana ng kwarto ko ang huni ng wakwak na naririnig ko noon. Nangangayayat na rin ako at may mga malalaking bukol na ang nagsisipagsulputan sa katawan ko na para may mga pigsa. Napakasakit sa pakiramdam. Lalo na kapag sunod-sunod na nagsisipagputukan ng mga bukol at may mga nana pang magsisilabasan na halos dumadungoy-ngoy na ako sa kakaiyak dahil sa samang nararamdaman ko. Nabahala na ang mga magulang ko kaya napagpasya nilang maghanap na na magagamot o albularyo para maipagamot ako sa lalong madaling panahon. Ilang beses na kasi nila akong dinala sa pampublikong pagamutan Sir Seth. Pero wala pa rin nangyari lahat ng mga sumusuri sa aking doktor ay walang nakitang sanhi ng pagkakasakit ko. Ang hinala ng aking ina ay baka isang mambabarang umano ang dumali sa aming magkakaibigan at dinahan-dahan kami nitong barangin. Mismong ng araw nga nayon, ay na ay naghanap kaagad ng manggagamot ang aking ama. Mabuti na lamang at hindi siya nahirapang maghanap dahil may kakilala siyang nakapagturo kung saan makikita ang batikang albularyo na iyon. Agarang pinuntahan ng aking ama ang albularyo. Nakiusap siyang gamutin ako. Hindi siya tinanggihan ng albularyo at sa halip ay sumama ka agad ito sa aking ama pabalik ng bahay. Nang makabalik na nga sa bahay si tatay, kasama ang albularyo ay agad nang tiningnan ng albularyo ang kalagayan ko. Delikado ang nangyari sa'yo. Kaya pala kakaiba ang nararamdaman ko kanina. Sa hindi mo na dahilan ay eh, hindi ako makatanggi sa pakiusap ng ama mo. Uwi ka ng albularyo nun. Nagtaka naman ang aking ama at natanong kung ano ang alam ng albularyo sa kung ano ang nangyari sa akin. Ilang araw na kasing nakaratay na lamang ako dahil sa sakit na nararamdaman. Tumanguna naman ang albularyo at sinabi niyang malakas ang presensyang nararamdaman niyang may isang mambabarang na aswang ang dumale sa akin noon. Kung pinaabot pa umano namin ng pitong araw noon, tiyak ay may kalalagyan ako dahil unti-unting nilalamon ng mga alagang insekto ng nilalang ang aking katawan. Nakaramdam ako ng kilabot sa sinabi ng albularyo at hindi ko lubos sa kalain na malalagay ang buhay ko sa panganib at sa hindi malamang dahilan kung bakit ako ginawan nung sinasabi ng albularyong aswang. Wala naman akong natatandaang may kaaway ako o kung anuman kahit bakit ginawan ako ng masama noon. Habang naguusal ng orasyon ng albularyo, ay biglang sumagi sa isipan ko ang matandang nasagi namin sa karate barrio. Kaya naman hindi ako nagdalawang isip pang ikwento sa albularyo. Ang nainkwentro naming matanda na mga kaibigan ko. Sinabi ko pa sa kanya ang tungkol rin sa nangyari sa nobya ni Joel. Hindi kayo nagkataon lang ho yung nangyari. Tanong ko sa albularyo noon. Hindi 'yon nagkataon, iho. Dahil talagang sinadya ang nangyari sa inyo at ang nangyari sa nobya ng kaibigan mo. Tugon niya matapos makapag usal ng mga katagambuhay. Ilang saglit pa ay nakita kong may inabot sa akin ang matandang 'yon. Nakabalot 'yon sa kulay pulang tela. Itinali niya 'yon sa bewang ko at ang sabi niya sa akin ay pangontra umano 'yon sa aswang. Anya pa. Nababahuan at nangangate ang balat ng mga aswang kapag suot-suot ko ang pangontrang ibinigay niya. Kaya magdadalawang isip na lumapit ang nilalang. Ugaliin ko umanong palaging isuot yon kahit saan ako magpunta. Dahil hindi namin alam kung tao pa ba yung nakakasalamuha namin. O kaya ay nilalang. Kaya mas maigi nang may dala kong pangontra palagi para sa kaligtasan ko. Dagdag pa ng albularyo ay mababa o mano ang dungan ko. Kaya naman lapitin ako at madali akong maapektuhan ng mga hindi kaaya-ayang nilalang. Kinagabihan, habang nasa kasarapan ako ng tulog ng mga oras na yon, Bigla na lamang akong nagising dahil sa sobrang sama ng pakiramdam ko. Nang kapainaman ng aking ina ang noo ko, ay nag-aalala itong nagsabing napakainit ko umano at napakataas ng lagnat ko noon. Kaya naman nagara na itong pumunta sa kusina at kumuha ng maligamgam na tubig. Pagkabalik ng aking ina ay naramdaman kong pinunasan niya na ang labakarang may maligamgam na tubig ang noo ko noon. Napansin ko namang nag-uusal ng orasyon ng albularyo at inihip ito sa noo ko. Maya-maya pa ay bigla na lamang akong nakarinig ng malakas na kalabog sa may bintanang nasa kwarto. Napatingin ako sa may bintana at doon ngay nakarinig na ako ng malakas na pagaspas ng mga pakpak. Nagsimula na rin akong makaamoy ng mabaho at kakaiba sa paligid noon. Naging maalinsangan na rin ang hangin na sumasamyo sa loob ng aking silid. Nakaramdam na ako ng takot at kaba nang marinig ko ang huni ng wakwak ng mga sandaling yon. Dahil sa tanang buhay ko ay noon pa lamang ako nakarinig ng huni ng aswang. Nakita kong nagmamadali ng tumakbo ang albularyo palabas ng kwarto. Kahit napakasama na ng pakiramdam ko, ay nagpupumilit akong makatayo at naglakad papunta sa may bintana. Narinig ko ang albularyong naroroon na sa labas ng bahay at hinahamon ang nilalang. Narinig ko pang sumisigaw ang albularyo at waring pinapagalitan nito ang nilalang na iyon. Animal kang aswang ka. Halika rito at magpatayan tayo, sambit niya. Napasilip na ako sa butas ng bintana at nang mapatingin ako doon, nanlaki ang aking mga mata at nangilabot ang buong katawan ko at ramdam na ramdam ko ang pagtataasan ng mga balahibo ko noon. Kitang kita ng dalawang mga mata ko, ang isang malaking ibon na ang pakpak nito ay nasa anyong paniki. At ang mukha nito ay hindi mo maintindihan Kung isa nga ba itong paniki O kaya'y wangis ng tao Kakaiba at sobrang nakakapang hilakbot pagmasdan ang itsura ng nilalang na yon Naglalaway yung nagpabalik-balik ng lipat sa may bintana Nakita ko namang agarang sinunggaban ang nilalang ng albularyo Nagpangbuno silang dalawa Nasipat ko pang habang nagpangbuno ang albularyo at ang nilalang ay nagsasalita ang albularyo ng mga salitang hindi ko maintindihan. Kitang-kita ko pang may inihip ang albularyo sa kamao niya. Sabay pinagsasapak ang nilalang na iyon. Agara namang bumulagta ang nilalang sa lupa. Muli ay sunod-sunod na naman itong pinagsasapak ng albularyo. Animal ka! ang lakas ng loob mong ng lagim. Malas mo lang dahil ako ang nakaharap mo. Makikita mo yung hinahanap mo. Papatayin kita. Gigil na sigaw ng albularyo. Patuloy niya itong sinapak. Gamit ang mga kapao nitong inusalan niya ng orasyon. Maya-maya pa ay nakita kong tuluyan ng nang nanghina ang nilalang at nagpupumilit na itong gumapang sa lupa. Pero nakita kong hinugot ng albularyo ang buntot paginon at walang habas na pinaghahambalos ang nilalang na iyon. Marahil ay labis-labis na nasasaktan ng nilalang kaya't wala na itong nagawa kundi ang umatukal na lamang ng malakas. Nakakapangilabot na atungal. Ano? Lumaban ka? Hindi ba matapang kang demonyo ka? Napakalakas ng loob mo mambiktima biktima ng mga inosente. Hindi ka pa nakontento. Pinatay mo pa ang sanggol na nasisinapupunan ng biktima mo. Galit na galit na sigaw ng albularyo. Nagulat naman ako sa sinabi nito sa nilalang. Kung kaya't napatingin ako sa aking ina. Nakasalukuyang nasa tabi ko ng mga sandaling yon at nakasilip rin sa may bintana. Noong ibinalik ko sa albularyo ang paningin ko. Nakita kong pilit na umaangil lang nila lang habang paulit-ulit itong hinahampas ng albularyo. Natila ba isang hayop na pinagpapalo ng mga oras na iyon. Hanggang sa walang ano-ano, bigla na lamang may isang malaking asong nagbabaga amang mata. Ang mabilis na tumakbo papalapit sa albularyo at walang pag-aalin lang ang dinambahan ng albularyo na iyon. Kung kaya't napaatras ito, nawalan ng balanse at lumagapak sa lupa. Napaaray naman ang albularyo at iika-ika siyang tumayo at naglakad. Nang sipatin ko naman ang aswang na hinahambalos kanina ng albularyo, ay wala na iyon sa kinasasadlakang lupa. Mabilis na rin nakatakas ang hindi pang karaniwang aso na yon at hindi na yon nahagilap pa ng albularyo na ito. Aray ko, lintik na Kasamaan siguro nung nilalang napapatayin ko sana. Galit na wika ng albularyo nang makapasok na ito sa loob ng bahay. Habang hawak-hawak ang bewang at hinihimas-himas dahil sa sakit nun. Parang nabali yata yung bewang ko. Walang ya talaga dagdag pa nito. Nang makapagpahinga na at may mas masanang albularyo, sa pa lamang siya nagkwento noon. Sinabi niya kung paano niya nakilala ang nakasagupang aswang. Anya pa, nakilala niya ang amoy ng nilalang dahil sa minsan na niya itong nakasagupa noon. Kaya nga lang ay naisaan siya noong aswang kaya't kamuntikan na siyang mapatay ng nilalang. Mabuti na lamang at nakataka siya. Anya pa. Malakas ang kutob niyang hindi na aabutin pa ng pagsikat ng araw ang nilalang na iyon. Kahit nagamutin pa nito ng sariling laway ang mga natamong sugat at latay sa katawan. Matapos ang pangyayaring iyon ay naramdaman kong unti-unti na akong gumaling. Naalis na rin ng albularyo ang barang at marka ng aswang na nakabaon sa katawan ko. Sinabi ko rin sa albularyo ang tungkol sa nangyari sa mga kaibigan ko noon. Matapos akong gamutin, ang kaibigan ko naman ang pinuntahan nito at isa-isang ginamot. Sa susunod, huwag kayong basta-basta magbitaw ng mga salitang hindi niya naman pinag-iisipan kung nakakasakit ba o hindi ah. Doon sa taong pinagsasalitaan niyo. Wika sa akin ng aking ama. Nung minsan magkakasama kami ng mga kaibigan kong tumambay sa bahay. Humingi ng paumanhin si Carlos dahil dahil sa kanya, kamuntikan na kaming mapahamak lahat. Napawi naman na ang galit na nararamdaman ni Joel para sa kaibigan namin dahil kahit nasisihin niya man ito, ay wala na siyang magagawa. Nangyari na ang nangyari. Isa pa, wala namang may gusto nun ba? Diba? Hindi niya rin alam na nagdadalang tao na pala ang nobya niya ng mga panahong inaya niya itong pumunta sa Karatig Baryo para makapiesta. Kung alam niya lang sana na maaga na buntis ang kanyang nobya, hindi sana'y hindi na niya ito inayapa. Kaya walang dapat sisihin sa mga nangyari nun. Simula ng maranasan naming magkakaibigan ang pangyayaring kamuntikan ng magpahamak sa buhay namin. Nakitaan namin ng pagbabago sa pag-uugali ang kaibigan naming si Carlos. Hindi na mainitin ang ulo nito. Mahaba ang pasensya. Hindi na rin siya basta basang nagbibitaw ng salita at marunong na siyang gumalang sa mga nakakatanda. Hindi na rin namin nakita ang matandang nasagi ni Carlos sa karatig baryo. At noong ipagtanong-tanong ng aking ama at inihayag niya ang itsura ng matandang yon walang nakakakilala rito. Kahit isa man lamang sa mga taong naninirahan sa baryong pinuntahan namin. Kahit na matagal nang nangyari ang karanasan namin ng mga kaibigan ko, paulit-ulit ko pa rin inaalala yun. Pinapayuhan ko rin ang mga anak ko na wag na wag basta-bastang magbibitaw ng hindi magandang salita. Dahil baka mamaya, kung gaano kasakit ang mga binitawan mong salita sa kapwa ay doble o triple pa. Ang balik sa iyo. Maraming maraming salamat mga kagiliw sa paikinig. Madako naman tayo sa shoutout request. Sa mga gusto magpa-shoutout, i-message nyo sa Facebook, sa Facebook page, sa Instagram at email na nakalagay sa description ng bawat story. Iwasan natin yung shoutout request sa comment section dahil hindi po natin siya ina-acknowledge. Okay? Shoutout sa mga bago at nag ng kanila membership. Maraming salamat po sa tatlong bago si Marvick Domingo, Gianleo, Hilo, and Teth Remo. Happy 1 month, Joel Clarine, JP Rivera, kay Chesty Abalos and Mark De La Cruz. Happy 2nd month, kay Emmy Bumatay and Arthur Blas. Happy 3rd, Zion. Happy 4th, Elma Kumaki and Jennifer Sanchez. Happy 6th, Steph LaChica. Happy 7th, Tondata Saway. Happy 8 u U2DL. Happy 9th, April Belarga, Mirna Cabalonga and Joel Arms. Happy 10th, Krista Jane123. Marifela, Baldemora, and Beth Benario. Happy 11th, Gigi Tiro. Happy 13th, Thomas John Gulisao. Happy 15th, Gendel 77 and Praise the Lord God Jesus. Happy 16th, Shin and Brendalyn de los Reyes. Happy 17th, Queen Ann Mohado. Happy 18th, Rich Mariordan and Miriam Pilaes. Happy 20th, Daphne Lion Ice. Happy 21st, Luciana Amor. Happy 22nd, Monique and Irene Dutimas. Happy 23rd, Kaspunay. Happy 25th, Beno, happy 27th. Maya Acera, happy 30th. Dian 17, happy 33rd. Mr. and Mrs. Channel and Regan Simon, happy 37th. Thes Kitano, happy 38th. Raymond Salonga and happy 41st, Ninya Akana. Sa nag-message naman, sir, paki uh, pakipansin po sa kapatid kong lagi na lang akong ibinibida sa pangyayang gaw ko sa kanya. Angel, may taong... Angel May Taon Mat Matimtim at pamangkin na si Clint Kaiser Matimtim. Ako yung listener mo na hindi natutulog pag hindi ka marinig sa gabi. We sing this from Poblacion, Torrejos, Marinduque, Annalyn Matimtim. Thank you po. Ay lang mga kagiliw, maraming maraming salamat sa inyo. Bukas po ulit, advance, happy new year po sa inyo.